my God. Expectation versus... Oh my God. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Hi guys! Welcome back to my channel. At nandito na naman ako with another video for you guys. So katulad yan na nakikita niyo sa title, ang gagawin natin ngayon is mag-unbox tayo ng Lazada Mystery Box. Pero before that, gusto ko muna mag-thank you sa inyong lahat. Kasi we just hit 50k followers on TikTok. Sobrang thankful ako guys. Grabe, gulat na gulat ako. Magic! Magic yun, di ba? Yung within just a couple of months, 60k na tayo. Wow. No doubt, you guys are always the best. So, thank you talaga. Thank you sa inyo. Tama na ang sat-sat. Let's get on with their video. So, 5 days ago, nag-check ako sa Lazada. Kasi di ba meron sila nung 12-12 na pa-promo, ganun-ganun. Hindi ko alam. Basta something like that. And nakita ko na may mystery box which cost only 59 pesos. So, napaisip ako na, ano kaya na mailagay sa box na worth 59 pesos? So, umorder ako at dumating na nga siya kanina and I'm super excited talaga. Within 5 days na paghintay ko, sobrang excited ako. Pero, kasabay ng pag-order ko sa mystery box, ay umorder din ako ng Gorilla Pad. Gusto ko lang i-share sa inyo guys to kasi hindi ko lang sasabihin ko, papakita ko na lang sa inyo. So, itong Gorilla Pad is, after I order it, dumating siya within 2 days. So, ito na siya. Hindi ko talaga sana siya bubuksan kasi oh my God. So, ito na yung in-order ko na Gorilla Pad and excited pa naman ako kasi akala ko magagamit ko siya. Akala ko may isama ko na kayo sa paggagala ko kasi may Gorilla Pad na ako. Pero hindi eh. So, yun nga, sa pagkakaalala ko, ang in-order ko ay Gorilla Pad. At alam nyo naman yung tsura ng Gorilla Pad, diba? Ganito, diba? Gorilla Pad. Ito, yan o, Gorilla Pad yan, diba? Expectation versus reality. Tingnan nyo naman yung difference, diba? Ito kasing lang to ng mukha ko. Really, nigga? Oh my God. Sobrang disappointed ako kasi excited talaga ako dito eh. Tingnan natin siya. Pero buti na lang meron tayo nito, 'di ba? Gusto niya 'yan, 'di ba? Bubble wrap. Ito lang naman din kasi yung pinaka-excited din ako lagi pag may order na ganyan yung bubble wrap. So ito, pwede natin siyang itapon. Ito na lang, I'll keep this na lang. So ito. Oh, satisfied ka, 'di ba? Satisfied ka niyan? Balik tayo sa Gorilla Pad ko. Lazada. So, doon dumating to sa akin at kinapaka pa ako siya. Hindi ko pa siya nabubuksan. Kinapaka pa ako. Alam ko na agad. So, ang ginawa ko is chinek ko yung order ko and wala talagang variation of sizes doon sa order ko. So, talagang hindi nila sinabi kung anong size ng Gorilla Pad. Kahit sa mismong description nung or title, wala talagang size tong Gorilla Pad. Kaya akala ko, panalo ako kasi ito ay nagkakahalaga ng magkano ba to? 79 pesos. Kaya nung nakita ko kasi siya, nasa 12.12 siya, yung flash deals. Syempre, 79 pesos, may Gorilla Pad ka na. Yun pala ganito. Ang in-order ko nga is Gorilla Pad. Ang dumating sa akin is Gorilla Pad! Yun. Hindi ko lang kung ano gagawin ko dito. Baka pag inilagay ko yung phone ko dito. Phone lang kasi gamit ko eh. So siguro pag inilagay ko yung phone ko dito, tutumba siya kasi hindi kaya. Kasi mas mabigat pa yung phone ko. Sobrang neat lang talaga. Sobrang liit. Pero okay na din. Ang cute din naman, diba? Cute. Oh. Lazada, what are you doing to me? Okay naman pala siya.
O, diba? Pwede siyang pan-display. Lagay natin to para... Ba't ayaw malagay dun? Yan na, nakalagay na siya. Ang gagawin natin is ipang-display ko na lang siya. Really, nigga? Ayun, diba? Gorilla Pad! So yun, disappointed ako sa Gorilla Pad, pero I have high hopes on my mystery box nung dumating yung Gorilla Pad. Sabi ko, okay lang, may mystery box pa naman ako eh. Nung umorder ako, after 5 days, dumating din yung aking mystery box and eto na siya! Alam po yung feeling nyo sobrang excited ka kasi it's a mystery box. Tapos ang dumating sa'yo, It was at this moment that he knew. He fucked up. mystery plastic. Really, nigga? Lazada, bakit? Hindi ko alam kung anong trip ng Lazada. Alam mo yung packaging pa lang sobrang fail na. Guys! Oh my God. Guys, kasi... Lazada, anong ginagawa nyo? Ginagawa mo! Ang in-order ko, mystery box. Ang dinating niya sa akin, mystery plastic. Kaya nga ako umorder ng mystery box kasi gusto ko ng mystery at gusto ko ng box. Tapos ang binigay niya sa akin, mystery plastic. Tapos paano to magiging mystery? Paano to magiging mystery? Nakakapa ako na siya kung ano siya. Paano pa siya mystery? Sinira niyo yung pangalan ng mystery box. Okay, sige. Move on na tayo sa packaging. Okay na yan, ha? Pero, disappointed ako sa packaging. Pero, okay na yan, okay na. Pero kasi, ang mura lang kasi ng box, diba? Effort naman ilagay siya sa box. Kahit kung ganito kalaki ng box, diba? Na, ilalagay ko siya sa box, ha? Diba? Effort! Kahit gantong itsurang box, at least nakabox siya. At least sakto sa pangalan niya ng mystery box. Diba? Kapag mag-unbox ka, paano natin siya masasabing unboxing kung naka-plastic siya, diba? Mas masaya pa ako kung natanggap ko siya ng ganito, tapos paghugot ko ganito kaliit. At least mystery talaga, tapos naka-box talaga. Okay, so much for the packaging. Buksan na natin siya kasi gusto ko ding makita kung anong laman ng 53 pesos na Lazada mystery box. So, buksan na natin siya. Charan! Sana naman hindi ako ma-disappoint sa laman nito, pero hindi ko naman tinaasan yung expectations ko kasi nga 53 pesos lang siya. Sige, kayo muna ako patitinginin. Hindi ako titinga. Kayo muna. Ano nakikita nyo? Nakikita nyo ba ng ayos? Anong laman? Okay, so ang nararamdaman ko is damit siya and may tag siya. Pero, ano to? Oh my God! Ano to, Lazada? Okay. Hindi ko kasi fashion to, although nagsusot ako ng off-shoulder, pero tingnan niyo naman, napaka-see-through niya. Kita niyo ako, diba? Hello, hello. See-through talaga siya. Pero okay lang. Hindi ako disappointed kasi it's 53 pesos. Like, hello, saka makabili ng off-shoulder na 53 pesos, diba? Really, nigga? Tapos may patali pa siya dito ganyan, diba? Diba? Alam nyo, itatry ko to. Para makita ninyo, itatry ko. Para sa inyo. Ito lang yung laman ng mystery box. Mystery plastic ng Lazada. Paano siyang laman? Isa lang siya. So, itatry ko to para sa inyo. Wait for me. So, ito na yung pa-off-shoulder ni Lazada. Diba? May patali-tali pa dito. Hindi ko alam ang sasabihin ko. So, yun. May off-shoulder tayo na ditali. Hindi ko alam. Napakapagpanta ng video ko, diba? Pero yun, ito na yung mystery box at pa-off-shoulder ni Lazada. Ang masasabi ko lang is, pakilagay naman siya sa box, diba? Kung kayo makakatanggap kayo ng mystery box na hindi naka-box,
Di ba parang ang weird naman na kaya nga siya tinawag na mystery box kasi gusto natin ng mystery at gusto din natin ng box tapos hindi siya naka-box. Yung mismo naman is okay naman siya. Wala naman akong masasabi kasi yung iba naman talaga magsusuot nito. Pero for me siguro hindi. It's not really my style. Kasi my style is more like high-waisted jeans and crop tops. Ganon. Pero it's really not for me. Pero yung for 53 pesos and an off-shoulder, okay siya. Free shipping naman siya, so sulit din naman yung 53 pesos. And para dito naman is, it's just for 70, no, sabi ko, it's just for 79 pesos, so okay lang din naman, 79 pesos, kaso na-disappoint lang ako kasi ang taas na expectations ko talaga. Kala ko talaga siya yung malaki na gorilla pad. Pero okay din. So, I think that's all for today's video. At kung nakaabot kayo dito sa outro ko, congrats sa inyo! Kasi natiis niyo yung cringe all throughout this video. At natiis niyo yung pagiging corny ko at saka yung walang kwenta ng video ko. So, thank you kung nakaabot kayo sa outro. Don't forget to hit the subscribe button and turn on the bell notification para updated kayo if ever na magpo-post ulit ako ng next video ko. And always remember to be beautiful. See you on my next video. Bye! Behind closed doors, I'm a fool for your love.